Update lang kayo dito sa aking live selling. Today's May 14. Kita nyo, empty pa siya. Pero meron akong dumating na 2 boxes from the Philippines sa bago kong supplier. And meron pa siyang shinip nung Monday na 2 kahapon. And doon sa dati kong supplier na hindi pa nasisend 2 months na, 3 box ang hinihintay ko sa kanya. Pero wala pa akong update. Pero yeah, pakita ko lang sa inyo ang before and after. Pero hindi pa ito mapupuno guys nung 2 box na dumating. Pero pakita ko lang sa inyo. Ayan. So wala pa siyang laman. Baka mamaya malalagyan na natin and ma-organize ko itong aking munting tindahan. And yan, dyan. Kasi naglinis tayo dito, diba? Tapos eto meron akong mga isi-ship bukas. Kahapon nag-ship na ako pero yan yung iba kasi late sila nag-pay. So bukas ko pa sila ma-ship. Kaya, yeah, update. Ayan yung aking working area. Tapos, doon yung printer. So, yan, guys. And, magbubukas din ako mga Korean coats. Meron pang natira. But, pakita ko sa inyo yung boxes. Ayan yung 2 box na kararating lang galing Pinas sa aking bagong supplier. Meron pa siyang 2 na sined nung Monday, kahapon, kasi ngayon Tuesday. Eto sinend niya to Friday, tapos dumating siya Tuesday. Ang bilis ng shipping niya. And, yung isa kong Korean na binuksan, nabenta ko na yung laman, pero may tira pa dyan. And yung isang box, kung alala nyo, ayan, hindi ko pa rin siya nabubuksan, and hopefully mabuksan ko siya today. Naglaba lang ako, nagsampay, and ayan yung aking mga tutupin. So, tutupin ko muna ang mga yan, bago ako mag-ayos sa aking live selling, guys. Pero ang happy ko kasi, ang bilis ng shipping ng aking bagong supplier. As in, nung Friday lang to, guys. Tapos ngayon Tuesday, ilang araw lang. Tapos, nung Monday, may shinip siya kahapon na 2 ulit. So, hopefully, makuha ko siya early next week. Sana sa Monday ko rin siya makuha o kaya ngayong Friday. So, yan guys, ang update. And merong maingay dito si Mama. Kausap ko sila. Hala, malulobat na. And nakapagluto na ako ng dinner. Nagluto akong, ayan, giniling na mayroong beans. Ayan yung ulam ng mga bata kayo dyan. Lobster with creamy garlic. Ayan, creamy garlic lobster. Dito na si John. Dito na si John. Ayan yung nakuha niya. Di ba nabanggit ko sa inyo? Nabanggit ko ba sa inyo? Nag-fishing si John. Nag-charter. Eto siya. Meron siyang blue eye na isda. Tapos na silang kumain. Ayan yung ating niluto. Tapos si John. Ito yung ulam niya. So, yan yung today. Ayan, niluluto ko yung bagong huli ni Jan na blue eye. And meron tayong balot. So, yan yung update. Good afternoon. O, diba, ang transition ng ating vlog. Kagabi, nagluluto ako ng isda na huli ni Jan. Today is May 15. Dito tayo sa boat ramp kasi aalisin na ni Jan yung boat sa ocean. Dadali na siya sa boat yard kasi yun na yung last niyang kahapon yung last niya ng pag-charter. So, hindi na siya nagkuha ng mga booking. Kasi nga, diba, aalis tayo, uwi tayo ng Pinas. So, today is the day para tanggalin na yung boat. Nandiyan na siya. Hinihintay niya na lang yung trailer na hihila sa kanyang boat papunta dun sa boat yard. Ang oras is 1:46 na. So, naka-ready na rin ako kasi pipick upin natin si Holly mamaya. Then, after nun, may dancing siya. Tapos ako mag-gym. Kaya nakapag-gym outfit na tayo. Pero maglalagay ako nito. Kasi malamig guys. Sa gym mainit. So, pag nasa gym tayo, nakaganito tayo. Pero papunta sa gym, naka-jacket tayo. And dala ko din yung laptop ko. Kasi mag-i-edit ako. Hindi ko siya natapos kagabi. Kasi yung ibang clips na sa phone ni Jan, yung nag-trial sisak na for Sapsasa, yung second. So, hindi ko siya natapos. Kunin natin. Kasi ang aga ni Jan umalis kanina. And then kagabi, pagod na pagod din siya. So, hindi ko na siya nakuha sa phone niya. And yung 2 box na galing sa Pinas at saka yung sa Korea, hindi ko pa rin nabubuksan, guys. Ang dami kong ginawa kahapon din kasi. And, yeah. So, yun yung update. So, yung vlog natin, iba-iba yung dates. Ayan na si Jan. Hinihintay niya na lang talaga. O, diba, na lowbat. G7X kasi yung gamit ko. Yan talaga ang sakit niya, guys. Bigla-bigla na lang siya nalulowbat. Kahit full siya, naka-charge siya. Hindi ko naman to ginagamit. Diba, kagabi ko lang ata ulit siya nagamit. Basta, hindi siya yung main vlogging camera ko na ngayon. Pero, so ngayon kasi, nandito yung ibang clips. Kaya, dito ako nagva-vlog. But yeah, buti lang dala ko yung isang battery.
Ayan si Jan. Ayan si Tom, yung deckhand niya. So, yeah, hinintay na lang talaga si Kuya para hilahin yung boat. So, hintay din tayo. And yung aking face, wala tayong ginamit na cushion or serum foundation. Ano lang yan, yung tamang ano ko lang, skincare. Tapos, naglagay akong konting Tiviant at saka Naturactor, minix ko para matakpan kung konti yung ating, may kita nyo pa rin yung aking melasma, ayan. Diyan lang ako naglagay sa part na yan, pero the rest wala yan guys, na ano, foundation or cushion, wala. Skincare lang yan ng mga ginagamit ko na Korean brand. And yung lipstick ko, Alluring Anna, and meron akong nilagay na Alluring Anna ng Lux Skin, tapos may isa pang kulay para makapag-create ako ng sarili kong shade. So, diba? Yun lang. Sinabi ko lang, na-share ko lang po. Mayroon na tayong katabing car na may aso. Wala pa rin si Kuya eh. Makulimlim, makulimlim. May dala akong orange. Ay, orange. Ano yun? Mandarin. Kung maalala nyo, sabi ko sa inyo, ang dami naming mandarin dahil doon sa nag-charter kay Jan na galing Adelaide, from Adelaide, dinala niya kami. So, madami pa to guys. Okay, kain na lang muna tayong vitamin C. Wala pa akong kain. Ito yung first natin. Aside sa water. Anong oras na? 1:50 na. Si Dog. Bago akong toothbrush. Pero daw sa sobrang tamis niya, caring. Kasi minsan, di ba, pag bago kang toothbrush, mapakla siya. Ito hindi. Ha? Walang asim. Nakatatlo kong mandarin, wala pa rin si Kuya para magila ng boat. Yan, ang sarap, ang tamis. Diyan, tamang hintay lang sila dyan. Ayan na yung trailer guys para makuha yung boat dito sa dagat. Ayan yung boat ni Johnny Boy. Nakagapos lang dyan, nakagapos. And meron din na boat na next kay Jan. Ayan, nililinis niya muna. Ayan si Johnny Boy. Ayan yung mga friends niya. Ayan, tinutulungan ng tanggalin yung mga ropes. That one. Yung trailer, ayun na. Okay, ready na. Thank you. Ayan, nakasakay na siya sa kanyang trailer. Ayan.
Tapos hihilahin na siya. Okay. Ayan, hilahin na siya. Ayan. Out na siya sa ano, sa water. So, sinisecure lang lahat ng tali na okay siya. Kasi babiyahe siya ng mga ilang minuto lang naman papunta sa boatyard. Tapos, iniksian na nila yung chain doon sa may tractor na yon. And si John, ayan na. Wala na siya. Okay, punta na siya sa boatyard. Susunod na lang doon si Jam, pero tayo, uwi na tayo. So next steps, lilinisan niya ng bongga ni Jan, tsaka ng kanyang deckhand. Okay. Ayan na si Jan, papunta na din siya sa boatyard. Ako punta ng mount. Pero punta ko muna si Jan kasi kunin ko yung yung clips para sa ine-edit ko, para matapos ko na itong ine-edit, guys. And yung boatyard, papunta lang naman doon, dire-diretso. Malapit lang naman. Si John, and yung kanyang boat nandun na. And nandito na rin yung phone, kasi magta-transfer ako. Yung mga video ni Sak nung nagsapsasa siya. So, ilagay na natin siya sa aking laptop. So, punta na ako ng town. Alis na tayo. And madami ng boat dito, guys. So, pero marami pa rin nasa ocean. For me, please, Mom. Yeah, dito na siya. Gusto niya mag-orange. Two, please. Ito, okay. I bring my own water. Nagpakuha ko ng tubig sa kanya kasi may tubig doon sa likod ng car. Ayan yung kanyang dalawang mandarin. Okay. Tapos punta na kami sa kanyang dance lesson. Mamaya pa, 5, ano siya? 4:45. Okay, thank you. Hatid ka na itong bata. And ako mag-gym after niya makapasok sa class. Dito siya sa baba. Okay, see ya! So, punta na ako dito sa gym ulit. So, nung Monday, pumunta tayo. Hindi ko alam kung nakasama kayo. Pero hindi ako nag-vlog masyado sa loob kasi madaming tao. So, basta dito tayo sa 24 feet. Okay, pasok na ako. Hot cold, whisper gently saying you don't know how to keep on trying. It shows something's changing in me. It shows. Now I'm hardly breathing.
There's no guideline way to go. Like a roller without a goal. That goes to let's be free to get this. Now be free to get this. Ooh, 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 ooh. But we both know. So why can't we just give it a go? Step back to like we don't know. 'Cause when with you. Okay, tapos na tayo mag-gym. Hintayin ko na lang si Holly. Meron pa siyang 5 minutes bago ko siya pick upin. Nasaan yung card ko? Nawala yung card ko. Andun pa. Punta mo naman dito sa Asian store. Oh. So, kumuha kang mustard leaves and ginger and kamatis nandun. Ayan, saving na pala yung aking ini-edit. 7:53 na and palobat na rin yung aking laptop. I-charge natin yan. Buksan ko na yung box na yan, guys. Kasi kahapon pa yan, diba? Kahapon pa yan dumating. Pero hindi ko pa siya nabubuksan kasi nga medyo busy tayo. So, buksan ko to para makita ko na yung laman ng ating dalawang box sa bago kong supplier. So, nabuksan ko na yung dalawang boxes, guys, from the Philippines. Etong isang box, lahat lang goodies or Filipino foods. And yan, skincare and yung mga drinks. So, ayan. So, ayusin ko na sila. Meron na tayong mailalagay sa ating bagong shelves. So, yun yung aking gagawin habang nag-upload yung ating vlog. Yung Korean box, hindi ko mapasok kasi mas malaki yung kaysa dito sa mga Filipino box natin na DHL. It's the same old story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in. My friends say the time's running out, so take the chance. Make a move, 'cause the store won't stay open till the end. Won't you tear my world apart? 'Cause I know I need a start to let you in. When it's over, I will see